Hi guys! Welcome sa SET09. In this video ay tutuloy natin yung series natin on sets, no? So sa video na ito pag-uusapan natin yung Venn diagram as a representation of sets, no? Now sa previous video pinag-usapan natin yung universal set, no? And sabi ko sa inyo, the universal set is usually represented by a rectangle, no? So dito meron tayong universal set U, no? So we have the universal set U. Okay? Yung mga points na yan ay representation ng elements, no? So yung elements ng U ay W, X, Y, and Z. So yung mga dots na yan ay elements. Meron din tayong sets, no? Yung A at saka yung B. No? So A and B are sets. Anong masasabi natin sa X? Anong masasabi natin sa Y and Z, no? Alam natin that Y, nasa loob siya ng B, di ba? So ibig sabihin Y and Z are elements of B. No? So pwede nating isulat na Y is an element of B, tsaka Z is an element of B. By the way, pag ganito, pwede nyo isulat ito ng diretsyo na Y, tapos comma Z is an element of B. Accepted naman yan sa math, no? What else? Alam natin yung W ay element siya ng A, di ba? W, nasa loob siya ng A. By the way, madalas pala ang sets, no? Sabi ko sa inyo, yung universal set ay rectangle siya. Yung ibang sets, pwede siyang ganitong shape, pwede ring bilog, no? Basta isang region siya na enclosed, no? Pwede yun. Pwedeng bilog, usually bilog, nakikita nyo sa books. Pwede rin ganito, oblong, pwedeng egg-shaped, no? In fact, kahit anong shape ba siya, basta ano siya. Basta siya ay bounded region, no? Okay, so dapat enclosed siya. So alam din natin that ang W ba ay element ba siya nung B? Hindi, nasa labas siya ng B. So W is not an element of B. Anong napapansin natin sa X, no? So ang X ay element siya ng universal set, pero hindi siya ng element ng A at hindi rin siya element ng B. Nasa labas siya ng A. X is not an element of A. X is also not an element of B. Okay? X is not an element of B. So, nandito siya eh. So, wala siya dun sa loob ng A and B. Therefore, hindi siya element. Anong napapansin nyo? All elements of B are also elements of A. All elements of B are elements of Bakit? Ang elements of B ay Y at saka Z, di ba? Ang elements of A ay W, Y at saka Z. So lahat ng elements of B are also elements of A. Pag ganitong sitwasyon, naalala nyo kung ano ba ibig sabihin nito? That B is a subset of A. Okay, so subset yung B. Okay, so yan yung mga relationships. We will learn more about Venn diagrams, no? Of course, lahat yan subset pala ng universal set, no? A is a subset of U, B is also a subset of U. Okay? So, again, we will learn more about Venn diagrams as we go on, yung mga relationships between two or more sets. Mas madalas yun na makikita. Ang Venn diagrams ay one of the ways that we can also represent the relationship between and among different sets. Okay, that's it. Sana may natutunan kayo. We will have more of this topic. Gusto ko invite sa ating YouTube channel, youtube.com/user/SET9PH.
Um, I'll see you in the next video.